Mga kapuso, this morning, duhan nga ma-inspire sa istorya sa usa ka TB survivor nga si Mark Agana. Ingon man, mas palawman pa nato atong kahibalo labot sa maong sakit kauban ang founder ug president sa TB People Philippines Organization Incorporated nga si Mrs. Louie Teng. Sir Mark ug Ma'am Louie, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo? Good morning mga Mindanaoan. Pretty much excited for the day ahead kasi marami tayong gagawing mga advocacies for our campaign, #TBFreePH. Ayun, mayong aga sa mga kapuso natin dito sa Mindanao, lalo na sa Davao. Very excited to be here in this your morning program to share our story tapos about our advocacy TB Free PH campaign. Thank you so much for joining us this morning. Ug unang-una, no, una nato hisgutan kining kalabot ining #TBFreePH. Ingon man kining cases, no, sa TB sa nasod sa Pilipinas. Una sa nato, sayron, no, ang kining istorya sa likod sa kining pagka-TB patient. Ingon man survivor na karon nga si Sir Mark. Ako, actually, twice ako nagkaroon ng TB in my lifetime. Medyo ako yung representation ng Pilipino na matitigas ang ulo na nagkaroon ng TB na hindi nagpa-check up. Last 2014, yung first ko na nagkaroon ng pulmonary TB sa baga. Hindi ko pinansin yung mga ubo, gano'n. Akala ko kasi malakas ako, normal lang yon. So, ayun, nahulog ako sa TB. For 6 months yung treatment, mahaba. On the 3rd month, tumigil na ako kasi bumalik na yung pangangatawan ko at malakas na ako. Umulit siya ulit the following year. Mas worse na yung case ko nung second time kasi yung TB hindi nawala sa katawan ko. Lumipat pa siya sa leeg, sa lymph node. So, pwede magkaroon ng TB ay isang tao na hawa sa bakterya sa iba-ibang parte ng katawan. Ma'am Teng, maliban kay Sir Mark, kayo din po pala ay isang TB survivor na din. Pero the unusual thing is that hindi yung baga ang pinuntirya ng sakit, kundi sa utak ninyo. Can you please share with us kung paano ito nangyari, Ma'am Teng? Extrapulmonary case ako, ibig sabihin, TB ako sa utak. Sabi ng mga magulang ko, nagka-primary complex din ako ng bata. So, ang naging case ko, hindi siya nagagamot sa 6 na buwan. Kaya yung gamutan ko, umabot siya ng 2 taon. This was back in 2006. After graduating, napansin ko nangangayayat na lang ako. Nagkakaroon ako ng mga hindi maintindihan pabalik-balik na lagnat. Puro sakit lang ng ulo na naranasan ko. Meron din ako mga konting mali sa diet, hindi ako kumakain. Bigla na lang isang araw, bumababa ako sa hagdanan namin, nahulog ako, hindi dahil sa nahimatay ako, kundi ayaw sumunod ng mga binti ko sa utak ko na step down. Hanggang sa pagbagsak ko sa floor, hindi ako makagalaw. For 2 weeks, naghintay kami ng resulta ng aking spine lumbar tap. Tapos doon ako na-diagnose na mild stroke na. Pero pagkagising ko, nakakakita pa ako. Sabi sa akin, masyado matagal yung ginawa sa yung assessment. Kaya kumalat na sa buong ulo mo yung bacteria. Imbis na mas magagamot sana ako nung 6 na buwanan lang kahit na extrapulmonary ako, naging multi-drug resistant case na ako. And I was very fortunate na na-enroll ako sa isang facility called Tropical Disease Foundation. At yun, for 24 months. Ako yung unang Pilipino na nasagip sa ganong severe multi-drug resistant extrapulmonary TB sa utak. Naku, nakaka-alarma po talaga, Ma'am Teng, kaya di dapat na isa walang bahala kung merong mga sintomas na mararamdaman sa katawan natin. Pero sa ngayon ba, Ma'am Teng, ano po ba yung status ng tuberculosis dito sa Pilipinas? If we based dun sa resistant cases like what happened to me in 24 months, 2019, we have 21,000 resistant cases recorded. 11,000 lang nagpagamot. Lost to follow-up. Bakit? Hindi nila alam gagawin, takot sila, na-depress sila. Ang pakita sa tao, 2020 pandemic, 11,000 lang ang nakilala na resistant cases at 4,000 lang nagpagamot. This is the situation for resistant pa lang to ha. Paano yung hindi resistant? Yun yung napakadami. Yun yung 6 na buwan lang nagamutan at hindi natin alam kung napapagamot pa talaga sila. Most of them coming from male sector kasi nga sila yung up and about for economic growth for their family. At ang sitwasyon dan, hindi mo na masasabi kung sino yung key affected population kasi lahat pwede magka-TB sa 4 na oras lang nakasama mo yung may TB sa bahay mo o kaya sa opisina. At we are on top countries in Asia Pacific na pinakamarami may TB. Karamihan sa mga namamatay na TB patients ay mga lalaki. Ano po ba yung dahilan sa likod nito at konektado po ba ito sa bisyo? That's number 1. Isa yun sa mga lalaki. That's number 1. Yung lifestyle ng mga lalaki. Ako din, matigas yung, medyo stubborn sila in seeking treatment. So, alam naman natin, malaking hamon
para sa gobyerno para hikayatin yung mga kapuso natin all over the Philippines, lalo na dito sa Mindanao na magpa-test for TB. Kaya nilunsad nila itong programa na TB Free PH campaign spearheaded by the DOH. To know more about TB Free PH campaign, may website kami. It's www.tbfree.ph. So may treatment pre-test self-assessment TB tool din sa website. So kung gusto mo malaman kung may TB ka, so go check out our website. And Ma'am Teng, lastly, ano po ba itong kampanya ng DOH na hashtag TBFreePH o hashtag TBFreePhilippines? So, TB People Philippines, my organization, is one of the supporters of the campaign. At para doon sa mga naghahanap ng tulong paano maka-enroll sa programa, anong side effects ng gamutan, paano malalaman kung effective ang gamutan, up to the end part which is how to get a fit to work certification. Andito rin po ang TB People Philippines para sa inyo, at we are offering you group chats, any socio-economic and legal barriers na mahaharapin ninyo, andito kami para sa inyo in support of the TB Free PH campaign. And I'm sure daghan kay natun-an ang atong mga kapuso viewers this morning kalabot ng ining sakit at tuberculosis. Og thank you so much for sharing your time with us this morning, Sir Mark Agana og Mrs. Louie Zepeda Teng. Thank you so much ug amping always. Ayun, maraming salamat Jill for guesting us here in your morning TV program. Daghang salamat sa lahat na nakikinig dyan sa ating mga kapuso sa Mindanao. Hopefully, sama-sama tayong ngingiti sa isa pang magandang umaga. Daghang salamat ulit. Thank you. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.